Eh na ako sir. Uy, wasak sir. Ayan mga sir, ngayong araw magmo-motocross ulit tayo. Papunta ako dun ngayon. Kasama kong girlfriend ko, syempre. Ngayon lang nga sumama eh. Pero yun, punta kami doon. Kasama ko ulit syempre si Coach Dashi. Tsaka andun din si Coach Kenneth San Andres. Medyo late na kami. Dahil alas 10 pa lang andun na sila. Alas 12 na, mag-alauna na. Nalate kasi ako ng gising eh. Pero ayun, kita-kita tayo pagka nandun na ako. We're back mga sir. Magwawasak na naman. Wasak sir naman to. Kakain na naman tayo ng lupa. Sasama ko kaya sa pagkain ko ng lupa. Kaya boy, tinan mo yung parking mo. Hindi ako kasya. Dito na lang ako, pwede naman siguro dyan. Dito na tayo. Pwede na ako magwasak. Medyo late na eh. Pero okay lang kasi hindi ko naman kain tumagal dyan. Bis tayo, hiram racing lang to. Si Coach Dashi. Ito lang sa akin dito, lahat to sa kanya. Ang hirap magsuot na ito. Ang daming anek. May mga clip, may mga ano. Kumusta? What? Yun! Masuot ko rin. Alright na. Kain muna ako bago umigot. Yan. Ikot tayo, sir. Pulutin mo ako, Kuya Boy, ah. Relax na, ha? Hindi. Goggles? Walang goggles, eh. Ay, wala nga pala. Wala namang ano, eh. Wala namang umiikot, eh. Nakapanibago na naman, sir. Wala atang gasto. Shit, man. Tangina, man. Wala atang gas. Hindi, tigo di naon yung gas. Ah, yung Hindi naon, ayun yung petcock. Ah, yung pala. Thank you. Woohoo! Brum brum. Dito ako sumemplang na, no? Oh! Wasak, sir! Sak, sir. Ipita mo ng tangke. Bumubuka ka pa eh. Braking eh. Try mo subukan mo ganito. Nakatayo ka, di ba? Nakatayo ka. Pagka taliko, mamaya nakaganyan ka sa harap. Pero pag nakatayo ka, ayaw ganyan, di ba? Pababa. Pagka braking, buka. Ipit ka pa rin tangke. Nangyari sa'yo, bumubuka ka pag upo. Ang bilis na nung mababa mo, sobrang bilis. Oo. Sinabi nga dito dyan eh, ang bilis eh. Ang bilis mo nga daw pababa eh. Kaya nakit ka, ay aangat ka pagkaliko. Na ano tuloy ako doon sa mga ano, yung matataban lupa, yung sinemplangan ko. Bakit? Naiilang na ako. Iniiwasan ko ni. Mababa lang. Bilis ka dito, bababa. Basta mangin lagi nakatayo. Ah, sige. Tatakot ako doon sa ano, yung matatabang lupa. Ay, buwaghan. Oo, doon ako sumemplang. Speed ka pag gano'n. Ay, ganun. Para maawi yung lupa. Iwasan ko na. Gagano. Oo nga eh. Iwasan ko na lang muna. Pwede iwasan.
Sige, sige. Wasak! Sarap dito sa may berm eh. Woo! Kailangan daw may speed pagka matataba yung lupa. Tatakot ako kasi doon ako sumemplang nung last time. Oy. Bigat. Naiilang na talaga ako doon sa lupa. Pababa mo, bilis. Light braking ka lang na, baka mag-smash out yung front. Likod ginagamit ko eh. Tsaka onting harap. Bilis eh. Dun lang. Ikot na si sir. Wala ang GoPro? Lalagay ko, doon yung mounting ko. Meron ako dyan. Yung didugit. Meron ako. Sama. Ano yung dati kong bike? Itong RNG. 50. RNG. Hindi ako pwede sa ganitong bike. Hindi ko abot kasi. Lakas pa. Ano yun? Yung Mga warm up. Ryan Rosado. Testing mo ulit ah. Ayoko na. Bakit? Hindi ko naman ma-enjoy yun eh. Tingnan nyo kung gaano kababa yung mga jump na ginagawa ko. Ganun kataas yung mga jump niya. Yan, takot ako dyan oh. Panis. Uy, namatay sir. Uy! Wasak sir! Nahuli din kita. Wasak sir! Bumalik ko ata manibela. Oh! Yun oh. Paglaki ko, magiging ganyan din ako. Kaso hindi na ako lalaki. Dito tayo para makita natin yung jump. Ngikot ulit. Napagalitan ako ni Tito Glenn, nakatambay daw ako. Nagbibilang daw ako ng ibon eh. Let's go. Tayo natin. Tulan, sir. Sabog. Sabog ang lupa eh. Ang taba ng lupa. Tuyo na.
Natakot ako. Takot ako, Tito Glenn. Sun session, dalawang alat. Gigitata ako. Sugat ka? Meron dito. Doon o sa may, di ba yung unang berm? Pagbaba dyan o. Yung pangalawa. Pangit pala nung ano no, kapag katuyong-tuyo na yung lupa. Kapal po eh, parang ganyan kakapal. Parang beach. Game. Ikot ulit tayo. Nagkalataw kanina eh. Tayo doon, pwede ba tayo pumasal? Iyaya ako eh. Pasal tayo. Pasal tayo ng... Pwede ba siya pupunta dito? Maas daw oras ko. Dati kasi, di ba puro inside tira ko dito. Ngayon kasi inaakit ko na yung berm. Hindi naman ako nag-anong tumulin dito. Gusto ko lang, baga, hindi kasi ako nagja-jogging. Hindi ako nagja-gym. Baga tawag nila dito, cross training. Itashi. Pares kami motor 140. Eh na ako sa overshoot! Ha? Grabe hingal ko. Di ko na po kaya. Ngayon ko lang napansin, naka-linear pala yung GoPro ko. Ano yan, linear? Hindi ako naka-super wide. Ah, medyo naka-zoom. Bahala na, tingnan natin mamaya. Naka-linear pala ako. Ibig sabihin wala kayo masyado makikita.